Hindi Bulacan po kami, relocation lang po. Pero, Binenta po ng mama ko yung bahay namin. Kaya hindi dito po kami. oo, nasaan yung asawa nyo? Wala na po kami. Walay na. So, ibig sabihin, homeless kayo. Ah, Wala kayong bahay. Palabas lang po kami. Kahit saan? Saan saan po kami natutulog? Kung saan saan na lang kayo natutulog. Tapos nangangalakal ka. Bali, ang anak mo to, dalawa. Anong pangalan ng dalawang anak mo? Christine po. Tapos ito si Christian. Christian. Si Christian na saka si Christine. Ilang taon na si Christian? 2 taon. 2 taon. Si Christine. Lima po. So ngayon, nag-akot ka ng mga nangangalakal ka, yan ang trabaho mo. Opo, tapos na nangihingi po kami. Pero ngayon, itong kalakal mo, Benta ko po na pag dumami na. ito, mga magkano kaya to kung ibebenta mo yan? Ano lang po eh, 10 piso kilo lang po. Yung isang kilo, Sa tansya mo, mga ilang kilo ito? mga nasa 5. So ibig sabihin kung 6 na kilo, 60 pesos. Opo, walay pa po yung lata dyan, 3 piso lang po yung lata eh. Oo, so sabihin na natin na mga 80 pesos, kung gano'n. Tapos halimbawa kung naibenta mo yung mga kalakal mo, anong pinambibili mong pagkain? Anong pagkain madalas na binibili mo? Nanin ulam. Kanin ulam. Yan po kasi po ang ilog nilang dalawa. Mhm. Tanghali po, saka Oo. sanga po na. Oo. Saan kayo madalas natutulog? Yun po sa may tawid. Malapit po kami sa may landers. Sa may lumber. Sa kalsada lang di kayo? Gilid ng kalsada? May bandang minsan. Matagal ka na ba dito sa Manila? Opo. Hanggang siya namatay po yung papa ko. Kailan namatay yung papa mo? Tagal na po. Wala pa po ako. So ibig sabihin matagal ka na talaga dito sa Balintawak. Hindi po kami dito. Nadapadayo lang po. Napadayo ka lang dito. Kasi nangangalakan po. So kumain na ba itong mga anak mo? Ano po kanina, almusal, gatas. Gatas. So pananghalian, maghahanap ka pa ng pambili mo ng pagkain. Kapunan mamaya maghanap na. Oo. Yung mga anak mo malalaki na. Tapos yung asawa mo, bakit kayo naghiwalay ng asawa mo? Ano po nang bubugbog tas wala akong trabaho. Binubugbog ka ng asawa mo. Ayun po, kahit tanong na po sa kanya. Siya nga po, tinadya. Wala ka ng balita sa asawa mo. Wala na. Hindi ba kahit na minsan, di ba nila binisita ng asawa mo yung mga anak mo? Bisita naman po, yun lang. Kinukuha niya po ito. Oo. Tapos yung binigay ko, pagbalik ko nandun po sa kaibigan ko, iyak ng iyak kami, iniwanan daw siya ng papa. Oo. Sabi ko, ba't ka na iniwanan, di ba kasama ka nga niya? Sabi niya, kinuha daw yung pera. Kasi marunong din po kasi yung mga Nangihingi na lang din. kinuha daw yung pera niya, tapos iniwan siya. Pero matagal ka bang binubugbog ng asawa mo? Tagal. Ano ba? Siya may gawa niyan sir. Patingin nga. Yung bato ng cellphone. Binato sa'yo yung cellphone. Opo. Tapos nasugatan ka, nagduguyan. So yung nung binubugbog ka ng asawa mo, ano naman ang ginagawa mo? Sabi nila, reklamo ko raw, sabi ko. Hindi mo nireklamo dahil Sabi ko maganda na makapag-iwalay na lang. Yung kusa na lang po kami umalis. oo. Kinuha ko po siya ng dalawa. Pero mahal mo ba yung asawa mo? Hindi na. Hindi na po, sanay na po ang kasama ko yung dalawa. Ilan taon ba yung asawa mo? Ano rin po, 7 taon di kami nagsama. 7 taon kayo nagsama. Pero yung 7 taon na yon, tinitiis. 7 taon ka nagtiis na mga pambubugbog. Mula nung nagbuntis ako dito,
Yun, simula nun, dati niya na akong binubugbog. Napabayaan niya ako. Tapos naghanap buhay siya, may trabaho. Ayun, yung sahod niya, binibigay ko. Binibigay ko. Linggo. Ano ba ang trabaho niya dati? Yung trabaho niya po, dati. Mineralan. Ah, boy siya sa mineral station. Opo. Siya yung driver ng motor. Tapos po, malis po siya ron dahil nasa trabaho siya ng construction sa akin. Niya. Sahod niya, hindi naman sa akin. O ikaw, anong dating trabaho mo? Dishwasher po. Dalawa po kami ng kapatid ko. Ano? Dishwasher. Dishwasher. 150 po ang kalating araw na. Sa kalating araw, 150 ang Eh, ano. wala na po yung dati ko pong amo. Umalis na po. Umuwi ng Baguio. Oo. Yan. Gusto ko naman po kumaling trabaho. Wala po nagbaban. Nanay ko po busy lagi sa tawag. Yung nanay mo, nasaan na ngayon? North Sagaray. Sa Norsagaray. Siya po yung nagsanda ng bahay namin. Oo. May mga kapatid ka ba? Meron po, tatlo lang po kami. Nak, matataob! Oo. Yung mga kapatid mo, Yung nasaan ate ko sila? po nakakulong. Nakulong po dun sa asawa niya kasi kabit nga po. Kasal sila ng asawa niya. Oo. Nireklamo siya ng asawa. Tapos pinakulong. Tapos yung Nasa Nueva Ecija po. tapos yung isang kapatid mo, tatlo lang kayo, di ba? Lalaki, andun po, nakikitira lang po. Bata pa po, 21. Eh, wala rin po umasahan dun. Paparto lang po. So ang naisip mo lang na paraan, mga lakal talaga. Magakal. Wala naman po ibang maasahan kahit sa mga kamag-anak ko. Lumapit na nga po ako doon, ganun din. Wala talaga. Pinasok mo yan. Oo. Kayanin mo. Kasi sa kung ganun. Wala na nga po kami sa asawa. Wala, ganun pa rin. May balak ka pa bang mag-asawa? Ayoko Wala na. Itong mga anak mo, alagaan mo. Sabi nga nila, mag-asawa ka na lang ulit. Sabi ko, yoko. Magdadagdag pa ako lang kung sinisi sa buhay ko. Ay namin. Yung mga anak mo, ito, kailangan Ito nga po. alagaan mo sila maayos. Ha? Gusto niya na po mag-aaral. Gusto niya Gusto niya na po mag-aaral. mag-aaral. Oo. Gusto mo na mag-aral? Hindi nagpa-practice po siya magsulat. Oo. Kahit sa karton lang. Oo. Ikaw, anong natapos mo ba? Grade 4 lang po eh. Grade 4 tapos hindi ka na tumuloy mag-aral. Na pinagtrabaho po ko agad ako ng papa ko. Inutang po ako sa kanila. Bless po. Bless po ako sa kanila. So, 7 years. So, ibig sabihin, nag-asawa ka, 20 years old ka, ano, kasi 7 years kayo ng asawa mo. Mente. Oo. Bakit wala kang tsinelas? Kasi wala kang pambili ng tsinelas. Pagkain na lang po kasi tinena. Oo. Hindi, may nabibiling tsinelas sa tagsi 50 lang, at least may magagamit ka. Baka mamaya makatapak ka ng Dahil Pako, ilang beses edi- na nga po ako nakakatapak ng bubo. ilang buwan ka nang hindi nagtsinelas? Hindi po. Ito lang po. Kailan lang po ako may tinena. Ilang araw? Ano po. 2 linggo na. 2 linggo na wala kang tsinelas. Oo. Bili ka ng tsinelas mo, bigyan kita ng pambili mo ng tsinelas. Ha? Kahit nga Tapos pagkain nyo, ano? Oo. Naku, na ganun tatao. Saglit lang. Baka, so, sana makatulong sa'yo to, ha? Oh. Maraming salamat, sir. Oo. Ha? God bless po. Oo. Bili ka ng tsinelas mo, pagkain nyo, ha? At least may makakain kayo. Sana magkita tayo ulit para next time mabigyan kita ulit. Nainlove nga rin
balikan para Oh, hindi, halimbawa kung may gustong tumulong naman sa inyo, di ba? Sana may mga taong tutulong sa inyo kung mapanood man yung video ninyo. At least pwede namin kayong matulungan, di ba? Pero yan lang talaga yung kaya kong itulong sa iyo. At least pwede na rin yan, malaki-laki na rin yan, pwede mong pambili ng pagkain. Tapos bili ka ng tsinelas mo, yung mura lang, may mga tagka 30 para at least may, baka mamaya makatapak ka ng kon eh, magkasakit ka. Oh. salamat po sir. Oo. Ikaw, anong masasabi mo? Oh. Oh, binigyan ko si, anong tawag mo? Mama, nanay? Mama? Mama. Anong binigyan ko siya ng pambili niya ng pagkain mamaya. Oh. Ito, wala din tsinelas. Bilang sakto na lang po bibilan. Oh, bilihan mo ng tsinelas. Oo, yung mura lang. Oh. Sabi niya, mama, bili mo ang chinelas. Gusto mo mag-aral? Oh, sana makapag-aral ka, ano? Nagawa ko para rin ni Papa Ayaw kang pag-aaralin ni Papa. Apa. Ikaw, pag gusto mong mag-aral, mag-aaral ka kahit ayaw ni Papa. Pero si Mama naman, parang gusto niya kasi oh, mag-aaral ka. At least matuto kang magsulat o magbasa. Kasi yung buhay ng mga bata kailangan. Ikaw, naranasan mo siguro mag-aral. Di masarap mag-aral lalo na yung mga ganitong edad. Pag-aralin mo sila. Kung may pagkakataon, pag-aralin mo. Magagawa na yan ng paraan. Hindi naman ang importante hindi kayo gumagawa ng masama. Oo. Wala ko lang yan na nakalaki po ito sa ibibigay ko po ito sa kanya dito dala. Oo, may mga kapatid ka naman eh. Oo. Para makapagtrabaho daw. Si Tito Oo. Oo. May mga loko-loko. Oo nga, yun nga. Eh, babae pa naman siya. Yan ginagawa ko, dalawa sila. Google ko yan nila. Kung saan yung may gwardiya, doon po kami natutulog. Oo. Tsaka yung maraming tao. Oo. Para kung sakali yung mga tutulong ko. Sige ha, mag-iingat kayo ha. Sana magkita tayo ulit. At mabigyan ko kayo ulit ng tulong. Ano? Sige, mag-iingat. Oo. Sige. Ayaw nang bili ng laruan. Ano ba yan? Anong gusto mo bang laruan? Lobo? Lobo lang? Sino? Ah, luto-lutuan. Sige, pag magkita tayo ulit, sana magkita tayo ulit. Buti, nakita mo ulit. Oo. Palagi ba kayo dito? Madalang lang. Madalang lang. Pero saan kayo? Sa Caloocan? Tapos Doon po kami banda. sa may Caloocan? Po kayo. Saan? Sa may... May ano lang po, diretso lang po At- ng Bang Royal. Oh, okay. May bandang Flanders po. Flanders. Opo. Sige, sige. Ito yung mga gamit ng mga gamit ni Jonalyn, di ba? Mary Ann. Ah, Mary Ann, sorry. May naalala ko si Jonalyn. Mary Ann. Ito mga gamit nila. Ito, gamit ng mga bata to. Nasa tawag dito? Ilan din po ito. Oh, baby wheelchair to eh. Trolley ng pang baby. Ito ang gamit niya. Tapos ito yung mga kalakal nila. Ayan oh. Oh. Sige. Sige ah. Mag-iingat kayo palagi. Oo. Anong huling mensahe mo? Anong huling mensahe mo? Anong gusto mong masasabihin? Ha? Oh, iya ka. Sige, sige. Mag-iingat kayo ah. Sige, sige. Salamat din ah. Dahil na-share mo yung kwento mo. Oh. Marami ang mga kababayan natin naghihirap pero dapat okay mawala ng pag-asa kasi may mga taong handang tumulong. Ano? Marami Oo. kasi nakikita ko. Diba? Gay na. Oh, sige sige, salamat ha.